The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras Si mismo po ba Jessica ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City, at live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon mula sa Legazpi City. Dating mag-partner, nagkahiwalay dahil umano sa pagiging lasanggero ni Mr. Hanginain ngayon ni Mrs. ay makuha ang kustodiya ng kanilang dalawang anak na ngayon ay nasa poder pa rin ng kanyang dating mister. Para sa reklamong ito, makakasama natin si Nanay Lourdes, ang ina ni Melody Velasco, dahil sa kasalukuyang nasa ospital si Melody matapos itong manganak sa kanyang bunso. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Lourdes. Mabuti naman po, madam. Apo, so kumusta po kayo ngayon, Nay? Mabuti naman po. Kumusta din po yung kalagayan ni Melody? Madam, bagong panganak po siya. Opo, so normal naman po yung delivery. Madam, may diferensya yung isang buwan pa yata manganak sana siya. So Nanganak siya premature bigla. po Opo. yung panganganak. So, alam po ba, Nanay, kung kailan po nagkahiwalay ito pong anak po ninyong si Melody at ito pong partner niyang si Danilo? Kasi madam, nauna niya, nakita ko sila, hindi na siya umuwi sa bahay. Pinapabayaan niya yung mga anak niya. Minsan madam, kumupunta ako doon, tinitingnan ko yung mga anak ko, ay mga apo ko. Walang makakain, kaya pinauwi ko sa bahay. Pag ilang buwan, hindi na siya umuwi, dala na yung madamit sa kanila. Ito pong si Danilo, Opo, Nay. madam. So, etong si Danilo, bago pa man sila naghiwalay ng anak po ninyong si Melody, napapansin nyo na po na talagang ilang araw din na hindi umuwi itong si Danilo sa bahay nila. Opo, madam. Tapos, nakikita nyo po na nagugutom po yung mga apo po ninyo. Tinitingnan ko, madam, ang mga pagkain nila. Wala talaga silang pagkain. Kaya kinuha ko talaga, madam, sila mag-ina. Pinaitira ko sa bahay sila mag-ina po. Opo. So, dahil doon ay, aside po sa nagiging pabaya po itong tatay sa pamilya niya, Minsan, madam, nag-iilalasing pa yan, dadating doon. so lasinggero pa po itong si Danilo. Walang pagkain. So, sa tingin po ninyo, ano yung pinakadahilan bakit po nagkahiwalay po itong anak po ninyo at itong si Danilo? Kasi, madam, walang makain yung anak ko. Yung mga bata, wala talaga. Kaya kinukuha ko yun. So, napuno po itong anak po ninyong si Melody, Naghanap siya, madam, ng trabaho. naghanap ng trabaho. Naglabada Okay. siya, madam. So, naghanap ng trabaho itong si Melody, pero hindi niya pa iniwan totally itong si Hindi, madam. Danilo. Pero, madam, hindi na umuwi sa bahay yung mga mag-ina. Ayoko nang pauwiin kasi wala naman makakain So, doon. kinuha niyo po yung mag-iina, inilayo niyo po dito kay Danilo. Oo. Okay, mga ilang buwan din po yun nangyari na nasa poder po ninyo yung Siguro, anak po madam, ninyo. isang buwan may kalahati lang. Isang buwan may kalahati. So sa tingin niyo po ba, Nay, sa panahon na nasa inyo po yung mag-iina, naaruga po ninyo ng maayos? Kasi, madam, napapakain ko. Kahit hindi ako kakain, madam, yung mga apo ko lang. Gaano niyo po kamahal itong apo po ninyo, Nay? Naku, madam, kung ano maisip, kahit anong pagkain, hindi ako makakain. Sinala lang po, madam, papakain. May mga panahon din po ba, Nay, na
nakikita niyo po yung anak po ninyo na talagang nahihirapan dahil mag-isa niyang kinakayod yung kanyang mga anak? Nahirapan, madam, sila kasi kinukuha ko yung mga kapatid niya kasi may mga trabaho naman. Pinapakuha ng mga anak ko doon kasi mga gutom yung mga bata. Okay. Nung mga panahon na nasa inyo po yung mag-iina, kumusta naman po itong si Danilo? May balita po kayo sa kanya? Bumupunta ko siya doon. Minsan lasing siya, may dala siyang biskwit. Ganyan lang ang dala niya, mga biskwit ng bata. Biscuit lang? Oo. So, para sa tingin po ninyo, mumurahin lang yung mga binibitbit ng tatay? Mumurahin lang talaga. Wala naman siyang puro inom niya yata. Okay, wait lang Danilo, ano? So, pumupunta itong si Danilo sa bahay ninyo, hindi para ipakita yung kanyang responsibilidad or para ano pa man, kundi magdala lang ng biscuit at lasing pa. Oo, madam. Tapos, pag nandun na po, ano na po yung ginagawa ni Danilo? Hinahanap niya yung mga anak niya. Siyempre, binibigay ko na, pinapakita ko sa papa niya. Ang problema lang, pagka tingin niya, madam, aalis siya, wala naman na paalam sa amin. Pero at least binibisita po. Oo, binagbibisita, madam, pero wala naman siyang paalam. Pinapakita namin sa kanya yung bata. Apo. Ilang taon na po yung mga apo nyo? Magsi-7 yata tayo, madam. Mag-grade 1 pa lang po, madam, ngayon. Isa lang po ito? Dalawa, madam. Maliit So, pa yung isa. magsi-7 years old. Yung isa naman? Magkikinder po, madam. Okay, so murang edad. Nakikita nila yung sitwasyon ng mga magulang. Sa tingin nyo po, Nay, may pag-asa pa po ba na magkaayos po yung anak nyo at itong si Danilo? Siguro, madam, hindi na. So sa tingin nyo po, hindi na talaga? So bilang isang nanay, bilang nakikita po ninyo yung sitwasyon ng anak po ninyo at yung mga apo nyo, hindi na po magkakayos? Hindi na, madam. Or decision nyo lang po yan, na hindi na talaga Talaga, sila madam, hindi na. magkaayos? Hindi na talaga. Opo. So kayo po, Nay, kumusta naman po yung relasyon nyo bilang magulang dito po kay Danilo? Wala naman sa kanyang problema. Parang ginagawa niya sa mga bata, ganyan. So galit po kayo kay Danilo talaga sa mga pinagagawa niya? Sa naging Gawa niya sa mga anak niya. pabayang ama? Opo, madam. Opo. Pero dati po, Nay, kumusta yung Maganda sana, madam, sila. Parang ang problema lang sa kanya. Minsan uuwi, minsan hindi. Paano pagkain ng mga bata? Minsan nagbibili na lang yung inanay niya na kanin sa tindahan. Makakain lang silang tatlo. Kaya kinuha ko, madam, iyon. Ito po bang anak po ninyo at itong si Danilo ay kasal, Nay? Ay, hindi. Hindi, madam po. Okay. Matanong ko lang, Nanay Lourdes, kailan pa na nasa poder na itong dalawa mong apo dito kay Danilo? Sa kanya po? Opo. Siguro, sir, magtatatong buwan na. 3 buwan na? Opo. Pero may usapan ba sila, ma'am, kung kailan, anong araw, or hanggang kailan mapupunta itong dalawang anak nila sa anak mong si Melody? Pumunta kami, sir, dyan sa Kapitan po. Opo. Nag-usap kami doon. Nasabi sabi ko, ipakita mo yung isang bata. Naghati sila, sir. Naghati sila, dala ko yung panganay. Ngayon, sabi niya, hiramin niya sa akin. Pinahiram ko sa kanya. Hindi na binabalik. Okay. Tapos, pumunta siya sa amin, dala yung bata. Sabi ko, hiramin ko naman. Ayaw niyang pahiram sa akin. Okay, so ibig sabihin, ma'am, hati yung si Melody at si Danilo. Opo, yung sir. sa dalawang mga Oo. anak. Tapos, hiniram lang yung isa, pero hindi na binabalik. Hindi ito na binabalik niya. Ano daw yung dahilan niya, ma'am? Kung bakit hindi na binabalik itong... Hindi na binabalik niya, sir. Gusto niya sa kanya lahat. Bakit daw, ma'am, ipinagdadamot niya, ma'am? Anong yung reason niya na ayaw niyang ibigay sa inyo itong dalawa niyang anak? Ewan ko lang, sir, bakit ganyan ang ginagawa niya sa amin? Hindi naman kayo pambaya sa mga bata. Okay. Sa ngayon ba, ma'am, meron ba itong bagong kinakasama itong si anak niyong si Melody? Igo, sir. Meron na. Opo. Matagal na, ma'am. Mag-ano pa lang, sir? Hindi ko alam. Yan, basta nakita ko, ganyan na lang sila, mag-asawa. So, pero may nakikita ka, ma'am, meron ng bago itong si Melody. Hindi ko pa, sir, nakikita na may bago yun. Pero nauna niyan, yung pagkaguto ng mga bata. Siyempre, naghahanap yata ng trabaho, nakita yun. Opo. So, ibig sabihin, ma'am, aminado ka na sa paghahanap ng trabaho ni Melody, meron siyang nakitang iba. Opo, sir. Tapos yun na yung... pero alam ba to ni Danilo na meron ng iba itong si Melody? Aywan ko lang, sir. Hindi yata alam niya. Okay. Partner. Dagdagan lang natin, partner, no? Kasi naitanong nyo naman din yan kay nanay.
Nanay, kakapanganak lang ngayon ni Melody. Opo, madam. So, kung mag-backtrack po tayo, 9 months yung bata sa sinapupunan ng isang ina. So, dinala po niya ng 9 months. Nababanggit niyo po, ilang buwan pa lang na nagkahiwalay itong anak po ninyo at itong si Danilo? Okay. 6 months, partner. Tanong ko na lang itong si Danilo. Magandang hapon sa iyo, Danilo. Ito si Danilo, partner. Ito yung kinakasama nitong si Melody, Danilo Trilles. Taga saan ka, Danilo? Sabang po. Sabang, okay. Barangay Sabang, Legazpi City. Kayo po, Nay? San Isidro Puro. San Isidro Puro, okay. Danilo, totoo ba na kasi kakapanganak pa lang nitong si Melody? Wait lang, kakapanganak pa lang kasi nasa ospital pa ngayon, okay? Ilang buwan kayo na nagkahiwalay nitong si Melody? Bali po, madam, 8 months na lang po, madam. 8 months. Ay mga 7 months din yung, madam, 7 months. Nag-iwalay kami, madam. Mag-August na. Mag-August na. So, eto bang bagong panganak ni Melody na bata ay anak mo? Hindi. Yung dalawa. Itong bago. Hindi. Hindi sa'yo. Hindi ko naman ginalaw na yan, ma'am. So, ibig mong sabihin, nung kayo ay nagkahiwalay na wala nang sumunod pang pangyayari or nangyari sa inyo ni Melody? Wala na. So, ilang porsyento ba na sigurado kang hindi mo ito anak? Hindi ko na hanap. Hindi ko na nagalaw yan, madam. Okay. So, nung nagkahiwalay kayo nitong si Melody, may nabalitaan ka ba na meron na siyang kinakasama? Di, madam, nahalata ko man, madam, pag mahuli ako o sa masabla ako ng cellphone, pigarayo sa ako sa cellphone. Doon ka na nagtataka, sir. Oo, alam ko na yan na mayroon na. Kumbaga, ganun na style, may pagdududa ka na, sir, kasi parang may tinatago na itong Nararamdaman si Melody. mo na noong magkasama pa kayo, meron na talagang ibang lalaki si Melody. Oh, may nagsabi na sa akin. Hindi, Pero wala kang pruweba. wala pa. Okay. Ngayon, nung meron kang ganong idea or naghihinala ka, anong ginawa mo? Hindi, trabaho na lang ako, ma'am. So, pinabayaan mo na lang? Pinabayaan ko na lang po, madam. Is it because na dahil alam mo sa sarili mo na naging pabaya ka din or may pagkukulang ka din? Hindi naman ako nagpabaya, madam, sa pamilya ko. Kasi araw-araw ako, madam, nagtatrabaho. Pero binabanggit ni nanay na Hindi naman totoo yan, madam. Kaya kinuha niya yung mga bata dahil naawa siya sa mga apo mo, sa apo niya at anak mo nga dahil nagugutom. Hindi, madam, pagka-uwi ko, madam, pag nakikita ko yung anak ko, binibigay ko na sa yung pera, yung sahod. Okay. Kahit na kunti lang. So ngayon, meron kang nanghinala, tapos nagkaroon kayo ng problema, hindi mo ba ipinaglaban yung pagmamahal mo kay Melody? Madam, kasi madam, parang habang tumatagal, madam, parang ang kanyang ugali, Ano yung ugali? parang may tinatago na sa akin na baka mayroon na. Oh. Meron ka bang guilt feeling dyan na nararamdaman dahil naging pabaya ka sa sarili mo or nagkulang ka sa kanila? Kaya naghanap si Melody na aside sa naghanap siya ng trabaho, ay naghanap siya ng ibang lalaki na mas better sa'yo. Hindi ako nagkulang sa pamilya ko, ma'am. Mahal ko ang pamilya ko, ma'am. Yung anak ko, mahal ko sila. So ikaw, gusto mo pa na mabuo yung pamilya mo? Hindi na, madam. Hindi na mabubuo. Bakit? Ayaw ko. Kasi nakita ko na yung may kasama na. Pero kung wala pang kasama, bakit wala kang ginawa para i-win back yung pagmamahal ni Melody? Hindi na, ma'am. Sinabi na sa akin. Nakita na. Alam nila yan na ayaw na sa akin. Kasi ang sabi sa akin, magtustinto na lang ako. Okay lang, magtustinto. Kada trabaho ko, pupunta ako doon. Kasi umuwi na ako dito sa Sabang. So tinanggap mo na lang na ayaw na sa'yo ni Melody? Oo, tinanggap ko na. Tustinto na lang ako, madam. Pumupunta na lang ako doon sa kanila. Bibigay ako ng pagkain at saka pera. Pero nag-try ka? Nag-try ka na parang ipakita kay Melody na kahit ano Hindi yung na, nangyari, mahal mo siya? Hindi na, ma'am. Para lang sa anak ko. So nung sinabi ni Melody na ayoko na sa'yo, Oo, sabi na sa akin. So tinanggap mo kagad? Oo. Ikaw ba meron ka na ding ibang babae? Wala po, ma'am. Wala. So wala kang ibang nagugustuhan? Wala na po. So talagang ang gusto mo ngayon? Yung para sa anak ko na lang. Opo.
Sir Danilo, matanong ko lang ito bang bago ni Ma'am Melody, isa rin ito sa naging dahilan kung bakit kayo naghiwalay na dalawa? Dati po yung ma'am ay sir, una pa yan na sinabi sa akin, maglayas na dito. Isama mo na yung dalawangan. Kasi lagi na lang siya nagsisilpon. Parang ang ulo niya parang sumasakit kasi nakita niya yung dalawang anak. Lagi na lang makulit pag hiyawakan siya, pinapalis niya yung dalawang anak. So ibig sabihin, kahit si Melody... Pero sinasabihan ko siya, huwag mo nang ganyanin ang anak mo. Kahit nga kinukulit niyan, ako na lang nag-aawa sa anak ko. Sinasabihan ko yung asawa ko. Opo. So kailan mo nalaman, sir, na buntis pala ito si Melody? Nalaman ko na lang, sir, yung pagpunta ko sa kanila. Yung una, sir, hindi pa yun, pumunta yung asawa ko. Pero iwalay na kami. Yung dalawa kong anak, nasa akin. Pumunta siya doon kasi ang sabi ni yung anak niya si Mary Rose, Kuya, huwag mong kunin yung anak. Yung sabi ng kapatid mo ay yung asawa mo. Bakit? Kunin ko yung anak ko kasi gusto ko papasyarin yung anak ko sa labas. Kinuha ko. Ano nang naramdaman mo, Kuya? Nung nakita mo na yung asawa mo ay dadalang tao, buntis na sa ibang lalaki? Masakit sa akin. Pero okay lang sa akin kung maghahanap siya ng iba. Nakahanap ng iba. Kumbaga, partner, kung tutuusin, kung 9 months, kasi 6 months or 7 sila naghiwalay. Alam niya na hindi sa kanya. Buntis na itong sila pa, buntis na itong nagsabi na sa akin, yung anak ko, kinuha ko doon, nagkasakit yung maliit, kinuha ko doon, dinala ko ng ospital. Kung hindi ko pala dinala yung bata, yung anak kong maliit, parang may uwi na yung katawan ng anak ko. Parang nag-aagaw buhay na. Sabi sa akin ni Dr. J ba? Sabi sa akin. Okay. So ibig sabihin nito, Kuya, balikan ko lang So ibig sabihin, nagsasama pa kayo nitong si Melody, nakikipagtalik na siya sa ibang lalaki. Hindi, nagsabi na sa akin, Madam, yun, alam, mga June, yata yun, August. Yung papasok pala ng August. Alam mo na meron ng iba? Yung cellphone, inahanap ko yung cellphone. Okay, balik tayo sa inilapit ni nanay na problema, Kasi ang gusto ng anak niya, ito nga si Melody, ay makuha yung kustudiya ng kanyang dalawang anak sa poder mo. Hindi naman po, ma'am. Kasi... Kunin ko yun, ma'am. Opo. Kasi, Sir Danilo, sa batas natin, 2 minor de edad, dapat nasa poder ito ng kanilang ina. Tama, partner? Sa ating batas. Okay, ganito, Kuya, Papayag ka ba na makipagkasundo kay Melody na para sa ikabubuti ng inyong anak, huwag mong ipagdadamot itong mga bata sa lola at sa nanay niya? Okay lang sa akin na dadalaw ko yung dalawa kasi nalaman ko yung nagsabi sa akin na huwag mo na pa dadalawin dito ang dalawang mong anak. Ang sabi sa akin ng katabi niyang bahay kasi baka makita na naman ang nanay niyan. Yung sabi sa akin, siya lang nagsabi daw. Hindi ko na pinakita doon ng dalawa kong anak. Kumusta po itong dalawang anak na nasa inyo po? Okay po. Kumusta? Okay po. Naalagaan niyo po ng maayos, na ibibigay niyo po yung pangangailangan. Okay. So, Nay, ayaw daw niya na ibigay po sa inyo. Mahal ko po yung dalawa kung gusto ko makatapos yun, ma'am. Opo. Ano yung trabaho mo, Tay? Kahit na trabador lang ako, kargador, dito lang. Ginagawa niyo po yung lahat. Nasa magkano naman po yung kinikita niyo sa isang araw? Alos po kahit na 600, 700. Ganun. Sa araw-araw na yun, sir? Oo. Or depende pa yan kung malakas yung
Pag may sursubrama, Jollibee kami, mamul. Nilalabas mo itong dalawa mong anak. So masaya ka po tayo na kasama niyo yung dalawang anak. Masaya po. Pero pag in case, sir, na nasa trabaho ka, sino yung nag-aalaga dito sa dalawa mong anak? Pagka tatrabaho ko, sir, nag-aalaga yung lola, yung nanay ko, Oh, okay. at saka yung dalawa kong kapatid. Okay, ganito no, since naandito si Lola, ang kagustuhan niyo po ay makuha sa poder ni tatay yung dalawa niyo pong apo. Opo. So, sabihin niyo po sa kanya, bakit po gusto niyong kunin? At paano niyo po ito aalagaan? Gusto ko, madam, makukuha talaga, Yung madam. mic. Ayan. Madam, gusto ko talaga makuha yung mga bata. Kasi, baka mapabayaan niya dyan, naglalasing siya, mapapabayaan bata. Ayoko, Danilo. Gusto ko talaga makukuha. Pambihira na madam. lang po ako nang umiinom, ma'am. Iniwas ko na yan. Para Nakapun- na lang sa anak ko. Pumupunta nga, madam, doon. Nagwawalis ako ng, sa tinampo, madam. Nagwawalis ako. Lasing na lasing siya. Gusto akong kausapin. Gabi. Okay. Mag-alas 3. So yun ang pinakagusto niyo po, Nay. Makuha po yung poder ng dalawang apo po ninyo, makuha niyo po at aalagaan po ninyo. Bahala na ako, madam. So ikaw po yung may kagustuhan talaga na kunin yung dalawang apo ninyo at kayo po ang mag-aalaga. Ako talaga, madam, Hindi mag-aalaga. po yung si Melody. Hindi. Sa akin talaga, madam. May kasama ako sa bahay. Okay. So malinaw ngayon na ang may kagustuhan, mga kaaksyon, na makuha itong dalawang apo, ay itong dalawang bata ay yung lola. Yung lola. So ikaw, lola, yung mag-aalaga. Kung madam ang mag-aalaga, mas niya maghatid na sa Ma'am, eskwela. hindi naman po, ma'am. Yung pa-blatter sa akin ay Melody, kasama siya. Yung nagkausap na kami sa barangay, nag-okay. Nag-usap na kayo sa barangay, Opo. anong okay yan na binabanggit mo? Yung pinablatter ako doon, nasa akin na yung dalawa, sabi sa akin, ang sabi sa akin ng kabarangay namin, yung kagawad, ito yung saday, yung maliit, sa Monday, hanggang simana, sa sarong simana, siya, sa sarong simana, So ibig sabihin, etong bata ay isang linggo sa lola, isang linggo naman sa inyo. So parang Scheduling na. meron nang kayong kasunduan na etong schedule na ito ay okay na sa inyo. Yung una pa yung ma'am, yung binlatter ako doon. Okay. Pero tinago ni Melody yung dalawa kong anak kasi yung para sa akin na yung ako na yung alaga. Kumbaga 1 week sa'yo na, sir, hindi niya binigay. Nung dapat na sa schedule na sa iyo ay hindi na yun nagawa or hindi na nasunod. Tinago daw. Tinago, So sila ma'am. yung nag-break nung napag-usapan yun sa barangay. Opo. Okay, sige. Dahil dyan, ikaw naman sana ay willing ka na sundin yung napag-usapan nyo sa barangay, kaya lang itong si Melody, siya Hindi yung na- nag-breach hindi ng na- inyong napag-usapan. Okay. So sige, dahil ikaw, Lola, gusto mo sa poder mo yung dalawang apo, ikaw naman gusto mo sa iyo dahil ikaw yung tatay, para maging malinaw, tanungin natin ang CSWDO kung maari ba ang magdesisyon ay ang magulang ng babae o itong lola. O dapat ba ang mga magulang lang ng mga bata ang siyang magdesisyon? Bilang itong si tatay ay tatay, ang dalawang anak, at ito naman si lola. So alamin natin, kasi sa batas, dapat ay kung ano ang nakasaad sa batas, Tama. yun ang susundin natin. Apo. Sa pagkakaalam mo po, tatay, bilang ikaw yung ama, ano po ang karapatan ng isang ama sa kanyang mga anak? Ano po ang nalalaman mo, tay? Base sa batas, bilang ikaw yung ama, ano yung karapatan mo sa mga bata? Karapatan ko sa mga aki ko. Sige, tay, yung galing po sa puso nyo at galing po sa kalaman po ninyo, ano po yung karapatan ng isang ama sa kanyang mga anak? Sa aki ko, sobrang pagpadaba ko. Okay, tama din yan. Karapatan ng mga bata na bigyan ng sapat na pagmamahal galing sa mga magulang. Ano pa, tay? Tapos, yung sa maling mga nailing ka mga aki ko, dahil pili pag-ibuhon. Ayan, tay, ay responsibilidad ng isang Opo. ama na dapat i-guide yung mga anak sa tama. Okay, ano pa, tay? Yung, kumbaga sa legal na basihan, ano po yung karapatan mo bilang isang ama? Karapatan ko sa mga aki ko na magdakula. Mabuhay ko mga aki ko. Pag mapadakula Okay, so ko. iyan po ay responsibilidad at obligasyon, tatay. So, makinig po kayo, tatay, para maging malinaw
Alamin natin ang legal na aksyon patungkol rito. Nasa kabilang linya na ng telepono si Ma'am Julie Magalang, ang Social Welfare Officer 3 ng City Social Welfare and Development Office ng Legazpi City. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Julie. Ayan, partner, sinusubukan natin na tawagan si Ma'am Julie upang malinawan itong hinaing ni Opo, kasi Danilo sa mga ganitong at sitwasyon, partner, dapat talaga ay malaman ng magkabilang lado kung ano ang kanilang karapatan. Kasi ang pinaka-importante dito pinag-uusapan natin ay yung welfare ng mga bata. Mga bata. At syempre, yung mga nakikinig at nanonood sa atin ngayon. Ano pa oras man na ang ito. pinag-uusapan natin, dapat maging pabor ito sa mga bata. Di ba, Lola? Kasi pinaglalaban mo na kunin yung ng kustudiya ng mga pupo ninyo dahil ang gusto mo ay maalagaan. Ito naman, siyempre, kung ang pag-aalaga ay pabor sa mga bata, posible na tingnan nyo ng batas. Pero, sabi ko nga, meron tayong sinusunod na batas na dapat nakasaad doon kung ano yung tama. Balikan natin. Nasa kabilang linya na si Ma'am Julie. Ma'am Julie, magandang hapon. Ma'am Julie, magandang hapon po. Hello? Hello, Ma'am Julie, magandang hapon. Po. Ayun. Ma'am, pahanap po tayo ng magandang signal, dahil alam po namin na dyan po sa inyong opisina ay medyo mahina po yung signal. Okay na po ba, ma'am? Ako, narinig ko po. Okay. Ma'am, ang tanong po namin, paano po ito, ma'am? Kasi sa kasamaang palad po ay nagkahiwalay ito pong si Danilo at Melody. Sila po yung mga magulang nitong dalawang bata na pinag-uusapan po natin patungkol po sa kung sino yung may karapatan sa kustodiya nila. So, pero sa ngayon pong sitwasyon, pinagdadamot po ni Danilo umano kay Melody na makita at maalagaan ang kanilang minor de edad na mga anak. Ano po yung maaring mangyari po dito at sino po yung may karapatan, mas may karapatan po dito po sa dalawang bata? Pareho naman po sila may karapatan sa mga bata. Kasi po, pareho po silang magulang. Opo. So malinaw po na parehas po sila may karapatan dahil sila po ay parehas magulang. Sila po ay nanay at tatay. Hello? Opo. Pero sa sitwasyon na ganito po, Ma'am Julie, na ipinagdadamot daw umano ng tatay, eto pong dalawang bata sa nanay. Tama po ba ito na ipagdamot ng tatay? Hello, ma'am. Ano? Apo. Ma'am, ipayos po muna namin yung linya po ninyo, dahil sayang po ng impormasyon. Mahalaga pa naman po ito dahil dito po sa usaping ito na kustodiya po ng mga bata ang ating pinag-uusapan. So malinaw yun, partner, Tatay, parehas po kayo bilang mga magulang ng mga bata na may karapatan. Pero mas i-dig out po natin kung ano yung karapatan po ninyo dahil kayo po ay hindi kasal. Tama po, tay. Balikan natin si Ma'am Julie, Okay na ba? Tinatry pa, partner. Okay. Siguro, At syempre, kausapin alamin muna din natin kung ano yung karapatan ng isang lola. Tama, partner. Diba? Dahil sabi ni Ma'am Julie, karapatan ng mga magulang, pantay pagdating sa mga anak. Pero, yun ay kung kasal. Kasal. Now, alamin natin kung doon naman sa hindi kasal at paano papasok yung karapatan ng isang lola. Tama, partner. Okay? So, alam mo, partner, Siguro ang isang na- lola ay dahil sa pagmamahal, ibang-iba yan, partner, bibihira yung mga lola na talagang Tama. ipinaglalaban yung karapatan nila sa mga anak. Meron din mga lola na walang pakialam. Tama? Tama. Pero itong si Danilo, talagang willing naman siya. Sa pagkakwento niya, willing naman siyang ibigay Oo. yung dalawang anak. Sabi niya nga, isa siyang kargador na kumikita ng 600 to 700 a day at yun ay binubuhos niya lahat sa panggastos, pangangailangan ng kanyang mga anak. Pero nakakabili pa ng alak. Pero sabi niya naman, willing naman siya magbago para sa kanilang dalawang nakakabili anak. pa ng alak. Pambira, madam. Ha? Pambira na po ako. Pambira. Pero Alas- yung pag-iinom mo ng alak, hindi naman yun bisyo. Hindi naman. Ano yun? Yung pampatulog lang. Pastime. Diversyon. Kumbaga, pampawala ng problema sa iniisip niya patungkol dito kay Melody na iniwan siya at pinagpalit sa iba. Halimbawa, nanay, abang inintay natin si Ma'am Julia, halimbawa, nanay, magdesisyon po yung
CSWD or itong si tatay na ibigay po sa inyo yung mga apo po ninyo, ito po ba hindi nyo naman ipagkakait kay Danilo? Pero madam, ibalik niya. Apo, mikropono na Kung may usapan kami, madam, ibalik niya. Kung kailan, kinait niya nga sa akin na isang gabi lang, hiniram ko. Ayaw niya, madam. Apo. Nangyari po yun na isang gabi, hindi po sa inyo binigay ni tatay dahil sabi ni Danilo, yung anak po ninyo, yung hindi sumunod sa napag-usapan sa barangay. Ay, hindi, madam, yung ganyan. Mali ang sinasabi niya, madam. Kasama sila, ma'am, yung dalawa. Yung mag-usap namin sa barangay, hindi sila natupad. Hindi sila nagsangayon. So, nag-usap kayo sa barangay ni Melody, kasama itong si nanay. Opo. Kasama ako talaga, madam. Tapos, ma'am. Ang usap namin, madam, ay tingnan mo, Danilo, ang usap namin, madam, pahiram-hiram. Kinuha niya. Hindi niya namin sa amin binalik. Kinuha niya, pumunta siya sa akin, hiramin ko yung isang bata. Sabi ko, hiramin mo, pero ibalik mo. Hindi niya, madam, binalik. So gusto ko lang malaman, sino ba yung una na hindi sumunod sa napag-usapan? Siya, sa madam. Ikaw pala, Danilo. Siya. Hindi pa ako, ma'am. Siya Ay, Diyos po, ko, Danilo. yung anak niya. Maraot. Sabi mo, Danilo, yung unang linggo, binigay sa nanay. Hindi, ma'am. Siya muna. Pas pangalawa sa akin, yung kukuha ko na yung anak ko, wala doon sa bahay nila. Nandoon na pala sa kabila, yung pangalawa niyang asawa. Alos, ma'am, nagbalik-balik na ako doon sa bahay nila. Okay, parang paluwagan lang yan, ano? Yung unang nag-withdraw Okay lang sa ikaw, withdraw. yung pangalawa Ma'am, na ako, okay lang wala sa na. amin. Wala na. So sa'yo tayo yun. Una sa kanila, nung nakatoka ka na, hindi mo na nakuha yung mga bata. Tama? Hindi. Oh, binalik. Ano Hindi, tayo? ma'am. Hindi, ito yung... Okay, yung unang linggo, nasa nanay. Nasa nanay. Pangalawang linggo na dapat sa'yo, Sa akin. nakuha mo pa. Hindi ko mo nakuha, ma'am. Iba yun, madam. Ma'am, siya hindi. muna, madam, kuha ng dalawang Mikropono bata. po. Madam, siya nagkuha ng dalawang bata. Sabi, ramin may isang linggo. Hindi niya binalik doon. Di sabi, bakit hindi pa dinadating ni Danilo yung bata? Okay, Danilo, sino ba yung nagsisinungaling dito? Siya, Hindi, madam, ma'am. Kanino yung unang linggo na nandun yung mga bata? Yun sa akin, hindi. Pumunta doon sila. Kanino yung unang linggo na naandun yung mga bata? Sa akin muna. Oh. Pero binigay ko na Kaya nga, linggo. ang ginagawa mo kasi, sinasabi mo yung unang linggo sa nanay. Parang inalis mo yung unang linggo na nasa sayo. Kasi ma'am, dalawa na lang araw. Pag linggo, ibigay ko na sa kanila. Kaya nga, unang linggo sa'yo, pangalawang linggo sa nanay, yung pangatlong linggo na dapat sa'yo na naman, hindi na sa'yo binigay. Okay, so, mali yung version mo. Pero masakit, madam, tinago yung anak ko. Kaya nga, so ang tinatanong ko Hindi, kanina, hindi sino na. yung unang nag-breach ng kontrata? So, ikaw yon. Okay, wait lang. Balikan natin, nasa linya na itong si Ma'am Julie. Ma'am Julie, magandang hapon po sa muli. Ma'am, magandang hapon. Hello po. Ayun. Ma'am, huwag po kayong mawawala sa area. Napaka-importante po ng inyong... Medyo mainit po kami, bro. At po dito, ulit po siya dumarinig. Apo, eto na lang Ma'am Julie, dahil importante po yung pag-uusapan natin. Ma'am, paano po ito? Sa kasamaang palad po, nagkahiwalay po itong si Danilo at Melody. Dahil may iba na pong kinakasama, ito pong si Melody. Ngunit ang alalahanin po ngayon ay ito pong pagdadamot di umano ni Danilo kay Melody na makita at maalagaan ang kanilang minor de edad na mga anak. Ngayon po Ma'am Julie, ano po yung mangyayari or pwedeng mangyari dito dahil po sa ganitong sitwasyon? Ma'am! Ano po, ma'am? Okay. So, ilapit mo nga partner dito. Sige, ilapit na natin. Okay. So, Ma'am Julie, ganito po. Okay na po, Ma'am Julie? Ayun. Parang ang lalim niyo po, ma'am. Ang pangit ng linya, Ma'am. Hello? Ayan. Okay na po, Ma'am Julie? Apo. Okay. Ma'am Julie, i-shortcut ko lang po yung tanong, Ma'am Julie, dahil nagkahiwalay po yung mga magulang nitong pinag-uusapan po nating mga bata, ano po yung pwedeng mangyari sa ganitong sitwasyon na ipinagdadamot umano ng tatay sa nanay? Ito pong dalawang anak na minor de edad.
Pinagdodang mo po na ayaw ko ipakita sa nanay. Ganun po ba ang bigyan sa nila pinagdadaot? Opo, ayaw na pong ibalik ng tatay yung 2 bata sa nanay po. Kaya nga po, kasi kung separated na po yung parents, kailangan po pa rin. Kaya pa rin po yung karapatan nila sa mga bata. Hindi po natin po ipagdamot kaya na porke po may iba na po pamilya yung babae, kailangan po pa rin po. Ipag-sikat sa nanay o kung kailangan pumakasama nanay, pwede po yun. Okay, so ang binabanggit nyo po, Nay, since sila po ay Ma'am Julie, since sila po ay parehas magulang, dapat po ay pantay yung kanilang karapatan sa mga bata. Apo. Sundan ko lang po yung sinabi nyo, Ma'am, ano, dahil eto pong dalawa na pinag-uusapan po natin ay hindi po sila kasal. Ang po sa ano lang po, mga magulang po, ang mga anak ng mga magulang na hindi po tapos, actually po panganay po. Pero kung may mga reason din po na, for example, yan na abuso o ano sa, pakanapan po yan ang ano. Okay. Kung po yung nanay person po yung tatay, pwede po. Apo. Pero ano pinaka-concern dito, ma'am? Kukunin po ba yung custody ng biological mother sa tatay? Para po ang natin, kukunin po ng nanay yung custody ng 2 anak sa tatay. Yun po ba ang gusto ng concept? Yun na partner, ipasok mo na kagustuhan ni Opo. So Lola. ganito po, Ma'am Julie, ano, binabanggit nyo po, since sila po ay hindi kasal, so ang biological rights po ay mapupunta dapat sa nanay. Kaya lang, since sila po ay merong arrangement sa barangay na maghihiraman po sila every other week, so yun po sana yung naging pag-uusap nila, kaya lang meron pong naging problema. Ngayon po, eto pong nanay ay meron na pong bagong kinakasama, meron na din pong bagong anak, kaya po ngayon, ang nirarason po ng tatay, akin na yung 2 bata since ikaw ay meron ng ibang pamilya. Ano po, yung decision po ng biological mother, doon po tayo mag-base po. Ano po yung decision ng biological mother? Ano po yung? Decision po ng biological. Kasi po ma'am, Okay. para po base mo lang po para po ma-clear na lang po, siguro mag-studio po kami ng dialogue sa mga magulang po ng mga bata. Kapag natin namin po sila. Kasi ang importante po ito, yung nanay po, Opo. talagang present. Hindi po yung hindi po ng nanay. Kasi dapat mag-decision po, yung biological parents po. Okay, nakukuha ko po kayo, Ma'am. Ng mga bata. Opo, nakukuha ko po kayo, Ma'am Julie, at naiintindihan po natin yung batas ano na kung ano yung desisyon ng biological mother. Is it, if it's right, tama po ba na yung lola na lang yung mag-alaga in her absence po? Na dahil yung nanay meron ng ibang pamilya, so yung nanay niya na lang yung mag-aalaga sa mga anak po niya. Ang tanong po ba, ma'am, hindi ba ang decision ng biological mother? Kasi hindi pa naman po siya nakakausap. Okay. So, Kasi po, ma'am, kung okay na ma'am, mag-dialogue na lang po kami, ma'am, dito possible next week. So, para po mapag-usapan po yung custody ng anak, talaga po masinsin na pag-uusapan ng parehong magulang para po magkaintindihan. okay. So, Ma'am Julie, kung ano po yung desisyon ng nanay, sa binabanggit po ninyo, kung ano po yung magiging desisyon, yun po dapat. Pero kung mapag-usapan po nila, dahil ang pinag-uusapan natin dito ay yung welfare ng mga bata, kung mapag-usapan nila, parehas pa din nung napag-usapan nila before na magpalit-palit na lang every week, better. Opo, kasi ngayon daw natin po pareho sila, yun lang, may mga gusto po silang mangyari. Kasi po, dapat po, manaid yung best interest ng bata over po sa mga gusto ng mga magulang. Tingnan po natin talaga yung mag-decision po nila pareho para sa itabubuti ng mga anak ko, di ba? Opo, malinaw po. So, okay lang po ba, Ma'am Julie, na ipagharap po natin ito pong mag-asawa, kasama po itong si Lola sa inyo pong tanggapan para once and for all, magkasundo po sila kung ano po yung dapat na tratamento dito po sa problemang ito patungkol po sa kanilang mga bata? Opo, ma'am. Pero po, dapat po, present yung biological mother. Hindi lang po si Lola po ang dapat dito.
Ayun. Nandito po yun, may logical na. Ayun. So, ang pinaka-importanting mag-usap yung dating mag-asawa o ito pong mga magulang. Opo, yung parents po. So, labas po dito yung desisyon ng lola. Ano po? So, labas po dito yung magiging desisyon ng lola. Opo, ano na naman natin, yung session po ng lola, ito po muna natin. Hindi natin po yung pinakatiwala. Kasi po, kailangan po natin yung muna, yung mga plano at desisyon ng mga magulang muna po ng bata. Okay. So, leveling muna tayo, no? From the level ng mga magulang, sunod na lang po yung mga lola. Kailangan po natin muna po yung desisyon muna po ng mga parents para po namin makaharapin po yung mga magulang para po makapag-usapan ng maayos at nagpamakaroon sa kanilang anak para po hindi na po magkasama ng loob sa bawat po sa both sides po. Opo. With that po, Ma'am Julie, maraming salamat po. Ano? Yan si Julie Magalang, ang Social Welfare Officer 3 ng City Social Welfare and Development Office ng Legazpi City. Maraming salamat po, Ma'am Julie. Ako, welcome po, ma'am. Bye-bye po. Bye-bye po. Balikan natin partner si Lola. Lola, napakinggan nyo po na dapat mag-usap po muna yung mga magulang. Kung ngayon po, alam po namin yung kabutihang loob po ninyo, Lola, ano, bilang isang lola, ramdam po namin yung pagmamahal po ninyo sa mga apo po ninyo. So, salamat po kami dahil meron po kayong ganun pong kagustuhan na alagaan po ang inyo pong mga anak. Ano po yung gustong sabihin niyo po kay Danilo? Ang gusto sabihin ko sa iya, kasublion niya sa ko, Madam Su. Apo. Pahiramin niya sa akin yung bata para isang linggo. Gusto ko talaga, Madam, makita yung dalawang bata. Ayun. Sa kuya man, madam, may nagtaram na sa ko, madam. Dahil kung nadapag daradaraw ng aki ko, Sino yung nagsabi sa iyo, Danilo? Lampang mo. si Ate Grace. Sino yan si Ate Grace? Ano yung relasyon niyan sa pamilya ninyo? Yung dumadaan lang ako, madam, sinasabihan ako, madam. Sino si Ate Grace? Kapatid mo ba? Hindi, pinsan nila. Pinsan nila. So, alam mo na, Danilo, bilang isang tatay, huwag kang maniniwala sa sabi-sabi muna. Dahil nagtaram na talaga, Kaya madam. nga, ang binabanggit ko sa iyo, dapat isipin mo din yung welfare ng mga anak mo. Kasi syempre, yung mga anak mo, nangangailangan din ng pagmamahal ng lola, pag-aaruga. Dapat nga, yung gusto mo, dapat bilang isang tatay, marami yung nagmamahal sa mga anak mo kaysa kawala. Tama? So, kung ano yung pag-aalaga ng isang lola, ipagpasalamat mo. 'Di ba? Danilo, maari ba yon na pag-usapan nyo na lang, wag na ilabas nyo na dito yung galit, yung pagdadamot? Kasi yung mga bata, syempre gusto din nila na meron silang lola. Meron din silang nanay. 'Di ba? Same naman sa kanila, gusto din nila na yung apo niya magkaroon din ng tatay. Tama, Lola? Opo, Madam. Ang gusto lang naman ni Lola ay maghiraman kayo. At kung sa pipiliin na lang, ma'am, kung si saya pipiliin kang aki. Yung mga bata, ang gusto mo talaga ngayon, Danilo, ay masunod yung batas. Yun ang gusto mo. Hindi tayo doon sa humanitarian na desisyon na gusto ko bilang isang tatay, ganito na lang, huwag na nating pahirapan pa yung mga bata. Ayaw mo ng ganon. Kasi Danilo, sa batas, dahil hindi kayo mag-asawa, legal, ang desisyon ng nanay ay mas importante, mas mahalaga, mas makapangyarihan. Ano gusto mo? Mawalan ka muna ng karapatan dahil lang binabanggit mo magdesisyon yung mga bata or kayong mga magulang magdesisyon para sa ikabubuti ng inyong mga anak? Ano, Danilo? Ngayon pa lang, ano gusto mo? Naninindigan ka na yung desisyon mo bilang tatay, yun lang. Yun gusto mo. Yun ang gusto mo. Baka in the near time, in the near days, ikaw yung mawala sa eksena. Ano, Danilo? Hindi rason dito na meron ng ibang pamilya or meron ng kinakasama yung dati mong kinakasama para sabihin mo na ikaw yung may mas karapatan sa mga bata. Remember, hindi kayo kasal. Ang karapatan ng mga minor de edad, ang may mas karapatan sa mga minor de edad na bata ay yung nanay. Bakit? Siya ang nagdala ng 9 na buwan. Tatay, magdesisyon ka. Ipapahiram mo ba? Mag-uusap ba kayo ng maayos? Papahiram na lang, ma'am. Yun! Kasi tatay dito, pinapagaan natin yung problema. Ipapahiram mo na lang sa paraan ng maayos na pag-uusap. Lola, naiyak na si Lola. Tingnan mo si Lola,
Pero dapat syempre, partner, tumupad din sina Lola or si Melody kung anong araw na dapat ibigay kay Tatay Danilo ay ibigay nila. Sir, basta pagpunta ko doon, basta wag lang sana magkasakit ang anak ko. Kada punta ko doon, nagkakasakit ang dalawa kong anak. Sino ba naman may gusto na magkaroon ng sakit? Siguro nataon lang. Kung nagkataon, ma'am, kung di ko kinuha yung maliit. Okay. Nanay, mangangako po ba kayo na hindi nyo papabayaan yung mga apo po ninyo? Talaga, madam. Totoo talaga, madam. Hindi ko papabayaan yung dalawa kong apong yan. Yung maliit ko, madam, kung hindi, wala na yung maliit ko kung hindi ako nagpunta doon. Okay, pagpasalamat nyo na lang tayo na kayo po yung, you saved the life of your, babae ba yung anak mo? Dalawang babae, madam. Dalawang babae. O, tayo, huwag ka nang magalit, So, pag-usapan na lang natin yan sa harap ng CSWDO. Sasamahan po kayo ng aming team para maging maayos po yung inyo pong pag-uusap at patungkol po sa kustodiya ng inyo pong anak at apo. Apo, ano po yung masasabi nyo na kay Danilo? Ako sabi yung sa madam, pasubiyon niya sa kuya. Dahil man akong maano ka yan. Apo, pairamin ka lang. Pairamin lang ako ng Apo, kayo naman Danilo? Sa ngapot ko, dahil sa napagtago ng aki ko. Ay, nagtago lang. Okay, wala nang mangyayaring pagtatago? Paano yan, napitaram nindo. Okay. Kayo, Nay, wala na pong mangyayaring ganon? Wala na, madam. Okay, so nangangako si Nanay. Hiraman na lang po kayo. So magiging legal ang inyong usapin pag meron na po kayong pinirmahan sa harap ng CSWD. Okay? Kailan kayo last na nag-shake hand? O, gawin mo na. Danilo, bilang pagmamahal mo naman sa pagbibigay respeto. Di man ang madam kasi magrespeto. Okay, wag na. So, hindi na natin, kasi mainit pa yung usapin ngayon, So, mga ka-aksyon, partner! At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, mula sa Caloocan City, isang lalaki ang nangangailang sumailalim sa ilang laboratory test dahil sa sakit nito sa puso. Ang buong kwento at ang pagtugon ng ating programa. Abangan. At kaya wag kayong bibitaw mga ka-aksyon dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan
asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po, asin marahin na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo mula sa ating Caloocan Satellite Office. Makakausap natin si Marivic Montesa at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang kapatid na si Richard de los Santos na may iniindang sakit sa puso na kung saan ito ay patuloy umanong lumalaki. Kaya nangangailangan itong sumailalim sa ilang laboratory test. Magandang hapon sa iyo, Marivic. Magandang hapon po. Opo, Ma'am Marivic, kamusta na po ang kalagayan ngayon ng iyong kapatid na si Richard? Sa ngayon, medyo okay naman po kasi nakakainom na po ng gamot. Pero kailangan niyo po kasi niyang ma-angiogram po, sir, para po malaman kung ilang po ba talaga yung sakit niya sa puso po. Isang bara lang po ba? Opo, maaari ko bang maitanong ilang taon na po ito si Richard? 35 years old po. Opo, kailan niya po napansin na meron na pala itong iniindang sakit sa puso? Mga 2 months ago po, sir. Ano po yun, ma'am? 2 months na po, 2 months ago po. 2 months ago? Opo, ano daw yung kinakailangan niyang laboratory test? Papa-angiogram po, sir, para po malaman kung yun lang po talaga yung sakit niya sa puso po or may iba pa po. Then after po mala-angiogram po, kailangan niya pong ma-angioplasty kung halimbawa para lang po ang puso niya po na meron.
Okay. So, ibig sabihin, ma'am, medyo mahabang proseso po itong pagdadaanan ni Richard. Yes po, sir. Apo. Opo. Nanay, magandang hapon po. Magandang hapon po, ma'am. Opo. Ito po bang kapatid niyong si Richard ay may asawa at anak na po? May kalibin po siya, ma'am. Pero wala po silang anak. So, meron siyang kalibin. So, sino ngayon yung naaasahan ni Richard sa pang-araw-araw po niyang pangangailangan? Yung kinakasama niya po, kaya po ako na lang po ang naglalakad po para sa kanya kasi hindi po pwedeng mahinto po yung kinakasama niya po para po may panggamot po siya sa pang-araw-araw niya po kasi mahal po yung gamot niya. So, ito po bang si Richard ay nakakapagtrabaho pa sa kanya pong kalagayan? Sa ngayon po nakahinto po muna siya kasi hinihingal po. Nung malakas pa po itong si Richard, wala pa pong iniindang sakit, ano po yung trabaho niya? Driver po siya, ma'am. Isa po siyang driver. Ano, driver po sa pampublikong sasakyan or pribadong kumpanya? Privado po, yung sa mga furniture po. Okay. So, nasa magkano po itong kinakailangan po ninyo para naman tustusan ito pong mga laboratory test po ni Richard? Ngayon po, ang kailangan niya mga for angiogram is nasa kulong-kulong po 45,000 po. Malaki-laki din po, ano? Partner. So, aside po sa angiogram, ano pa po yung mga kailangan po niyang i-undergo? Ngayon po, angiogram po muna, then maintenance po, yung gamot po. Pag natapos na po yung angiogram, kung i-ano po ng cardio na i-angioplasty po siya, angioplasty po ang kasunod. Okay. So yan, Marivic, para sagutin ang pangangailangang medikal. Nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Sir Alvin. Magandang hapon po sa inyo. Apo, Diyan Sir. po sa Tabang Ora mismo. Kamusta po kayo? Apo, Sir Alvin, mabuti naman po. Mari po ba natin matulungan itong alalahanin ni Richard sa kanyang laboratory test? Opo. Tsak po, matutulungan po ng Ako Bicol Party List siya, si Richard, at nakuha naman po namin dito sa opisina ang impormasyon, kanyang kondisyon, at kung ano po ang gagawin sa kanya, no, para pang-angioplasty yata si Richard yata, pero kailangan yata ng angiography or angiogram. Tama ho ba yun? Opo. Sir Alvin, Sir Rex, kumusta po? Ano po itong dapat gawin po nila para po ay ito pong tulong mula sa Ako Bicol Party List ay masakatuparan or mahawakan na po nila? Opo, ang gagawin po ni Richard at kung yung kapatid po ata, si Marivic po ata ang nagpunta sa ating opisina at sa ating tanggapan dito, maaari po yung may coordinator po tayo, may staff po tayo na nakatutok para sa kanila, maaaring lapitan lang po nila yon at ipoproseso po natin yung pang-angiogram niya ni Richard na nagkakahalagang 45 yata, pero dapat dadagdagan na po ni Kong Santi yan ng Ako Bicol Party List ng 50 para meron namang sobra pang gamot at pang laboratorio. So, sarado 50 na po yung iaabot po ninyo? Yes po. Yan po ang ipapa-approve natin. Okay, so yan ba ay pwede niya nang mahawakan bukas or ngayong araw or sa susunod na araw po? Ipinoproseso na po yan ng ating mga staff, dahil kagagaling lang po natin sa holiday. At tsak po yan, mga bukas makalawa, yan po ilalabas na tatawagan na lang po si Marivic o si Richard. Ayun, ganun kabilis, yung tulong ng Ako Bicol. Sir Rex, alam po natin na marami tayong mga kababayan na humihingi po ng tulong at alam po nila na talagang ang Ako Bicol Party List ay makakatulong po sa kanila. Ano po yung mensahe natin sa ating mga tagapanood at tagapakinig ngayon para naman ay yung paghingi nila ng tulong sa Ako Bicol Party List ay madali na lang po? Yes po, ma'am. Para po sa lahat ng mga nanonood at mga nakikinig po sa programang Tabang Ora mismo, narito po ang Ako Bicol Party List at kilalang-kilala po sa buong Pilipinas na ang Ako Bicol Party List ay nangunguna pagdating sa tulong medikal na pinapaabot sa ating mga kababayan. Gusto lang po natin malaman na nilang lahat, na hindi lang po Bicolano, kundi po non-Bicolanos din po ay tinutulungan po na Ako Bicol Party List. Kaya pumunta lang po sa tanggapan natin dito sa Northgate tuwing Lunes. At meron po tayong bagong satellite office dyan po sa Caloocan para sa mga taga-norte sa Barangay 175 Camarin tuwing Miyerkules. So punta lang po sila. Lunes po, Northgate, sa Kongreso, sa Quezon City,
At Miyerkules po, doon naman po sa Caloocan, Barangay 175 Camarin, alas 9 hanggang alas 12 ng tanghali. Madali na lamang po ang mga requirements at mabilis po. Tabang ora mismo pong tutulungan ng ating party list yan. Ayun, maraming salamat Sir Alvin Martinez at congratulations po dahil patuloy po ang pagtulong ng Ako Bicol sa ating mga kababayan. Maraming salamat Sir Rex. Sige po, Ma'am Remy. Kamusta po sa inyo lahat dyan at mabuhay po kayo. Opo, mabuhay po kayo. Sige partner, balikan ko lang to si Nanay Marivic. Nanay Marivic? Yes po. Apo, anong masabi natin na maliban sa 45,000 na pangangailangan dito sa gamutan ni Richard ay dinagdagan na? Sinarado na sa 50,000. Yan po ang Ako Bicol Party List. Maraming salamat po. Napakalaking tulong na po nito sa kapatid ko po. Opo, anong po ang mensahe mo ma'am sa Ako Bicol Party List? Sana po marami po silang matulungan na kagaya po namin na mahihirap po na nangangailangan po sa kanila. Maraming salamat po. Maraming na hapon sa Indogabos. Ayun, maraming na hapon. Isa din pala kayong Bicolano. Anong Nay? Taga-Sorsoganon po ako. Ayun. So ano pong pakiramdam nyo ngayon, Nay? Gumaan po ba yung pakiramdam nyo? Ayaw po, sobra po. Nabunutan po ako ng tinik. Ayun. Maraming salamat po, Nanay, sa pagtitiwala po ninyo sa Ako Bicol Party List. At tama partner ang kanyang nilapitan partner na Ako Bicol Party List. Opo. Dahil talagang tutulong yan. Kahit sino pa yan, hindi lang Bicolano, pati sa buong Pilipinas. Opo. Yan ang tatak. Ako Bicol. Ako Bicol. Nakatabang na. Kasurog pa. At yan ang mga reklamong ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap.